Ano na? Ayun. Nakalista na nga ni Sir. Dito. Kung balik pang malista. Wari pa. Pinantagaan na siya dito. Santoringa, Santoringa. Kasi na, usa kasara, ako nagtanhagan. Sa ako. Lugan lola rin. Lockdown ng Kalbayo, bawal nga ni gumawas ang kadaman. Lockdown ng Kalbayo, katigagot sa nalintarakan. May mga tao nga matigagot talagaan, mga ulo bawal nga ni gumawas. Sa sigad lugod naghuigo kagiras, makilas tikag tugula sa gawas. Pag mahidakpan ka 1.5 na didakan natiwas. Ba naman si Maudiri nakakahulat, gintagaan na turingan ng garuyag paupat. May daman liwat ibabagan dugong maharlika, di nakarawasan na yudan karuyag kasyada. Lockdown ng Kalbayo, bawal nga ni gumawas ang kadaman. Lockdown ng Kalbayo, katigagot sa nalintarakan. Naiiras pag diri na nagpapakagawas, kada mulasan pasangilan mapalit kuno bugas. Kay nano ara mag-andam kada kaadlaw antes pa, ako siya na magrereklamo kay di na makakiwa. Magguhulat na lasan ayuda, an iba demanding pa. Pagpakli imbisura, an iba sumsuman la. Ayaw naman akliwat ngiyo pagpara istoryahe, kay kada muksan naon mga nahikitan na sa kali. Pag may tanod magdadalagan na bagan mga praning, tas paglipas kalinrakas what an amazing thing. Sanglita na may San Kalbayog sa ton haros bad trip na, kay mas makusog pa magreklamuan mga ulo na magtigabaw. Lockdown ng Kalbayo, bawal nga ni gumawas ang kadaman. Lockdown ng Kalbayo, katigagot sa nalintarakan. Sobra.